1 milyong puno. Ganito karami ang target na maitanim ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa iba't ibang sulok ng probinsya. Layo nitong maisulong ang mas ligtas na komunidad kung saan libreng malalanghap ang sariwang hangin. Para maisakatuparan ito, nagpapatuloy ang tree planting activity sa Bugalyon at Aguilar, Pangasinan. Iba't ibang grupo ang nagtutulong-tulong. Nakakatulong tong pagtatanim natin sa mga eco park kasi para ma-prevent natin yung flash flood. Tapos syempre yung soil erosion. Malaking tulong tong ginagawa ng programa ng Pangasinan. Kahit sa ganitong simpleng paraan, nakakatulong tayo na protektahan yung inang kalikasan. Kasi at the end of the day, walang ibang poprotekta sa inang kalikasan kundi tayo lang din. Super na-appreciate ko yung programang ito kasi yung mga simple act of like this tree growing is malaki yung magiging impact later on for our future generations. Ang mga bagay na ito, pinahahalagahan ngayon ng Barangay Buwer sa Aguilar. Malaking tulong po sa amin, lalong-lalo na sa mga magsasaka dahil ang mga puno ay nag-iipon ng tubig para pagdating ng summer, mayroon pa rin dadaloy na tubig. Sa ngayon, magpapatuloy ang programa ng pamahalaan, lalo pat ang maliliit na bagay na ginagawa ngayon may malaking kontribusyon sa kinabukasan. Jose Robert Inventor, RNG News.